paps, hunt vlog ulit tayo. So subukan natin to gamitin. Bali airgun muna gamitin natin ngayon. Then try din natin mga paps kung makadali tayo. Nasanay ilang taon na rin kasi ako gumagamit ng scoop. Bali try natin gamitin tong open sight, rear sight lang at saka front sight. Subukan natin kung makadali tayo. Then yung silencer niya DIY lang mga paps, kakalagay ko lang, silipas na subukan. Maingay kasi pagka walang maingay kasi mga paps pagka walang silencer, napakaingay. Malakas yung putok niya kaya pagka marami yung ibon nabubulabog. Kaya subukan ko to baka sakaling gumana para bago siya makalipad, kahit makadalawa man lang tayo, kung makatama tayo. So DIY lang, kung effective gagawin ko to ng tutorial. Madali naman to gawin itong silencer. Ayun siya mga paps. Yan, may nilagay lang po ako dito sa loob. Tapos wala akong cameraman, hindi sumama yung anak ko. Bukan na lang natin, try na lang natin. So mga paps, samahan niyo ako sa aking paghahunt doon banda, kasi laging marami doon. Okay, tara mga paps, punta na tayo doon. Kakaroto lang dito pala oh. Sakto din di ako pumunta dito kahapon, mga matao dito. Lagi sila nagtatambay dyan sa may kakawati mga paps. Pagka halimbawa wala ngayon, lipat tayo doon kasi dalawa dito ang spot ko eh. Pagka yung gamit ko marble gun lang. Sige, update ko lang kayo mga paps. Wala akong ibang magilap na ibon mga paps, kaya pinagdiskitahan ko tong kulok. Tamaan naman. Yan. Mga paps, uwi na tayo. Malas. Maaga pa kasi mga paps. Pag nag-hunt kasi dapat hapon. May schedule kasi ako mamayang hapon mga paps. Maglalaba na naman. Alam nyo na pagka every Sunday maglalaba talaga. Bale kanina yun nga, wala tayong nagilap. Napagdiskitan ko yung mga maliit na ibon, yung kulok. Siya sabi ng kulok. Yun lang dinahali ko, sinubukan ko. Natamaan naman mga paps. So ayan mga paps ayan, malit na ibon, sinubukan ko lang. Nakakatama pa rin pala tayo. So okay pa rin pala yung daliri natin. Yung medyo malabo kasi mata ko pagka open sight, pero okay, nakakatama pa rin tayo. Tapos pagka naghunt pala kayo mga paps, dapat hapon, kasi pagka umaga nangingain pa yung mga bato-bato or tukmol, ano mga ibon dyan. Hindi nyo makagilap sa mga puno. Mas maganda kasi paghapon mga paps, dahil yung ibon busog na sila, nakadapo lang sila sa puno na mamahinga. Kaya mas maganda maghunt paghapon. Kaso lang iba schedule natin mamayang hapon eh, kaya no choice. Okay sa mga paps, ganun lang. At least mayroon pa naman sunod na paghahunt, baka sakali sa sunod makadali na tayo. Okay, so ganoon lang mga paps. Maraming salamat din kung napadaan na po kayo sa channel na to. Huwag kalimutan mag-subscribe. Then i-hit yung notification bell para updated kayo sa susunod pa nating mga video. Okay, babu.